Dito sa Makati, ang hinahanap ng tao lagi yung affordable, masarap, malinis, at laging mainit. Nakikita ko may matas eh. Laki nung eyeball, grabe. Ito talaga dinadayo dito yung liempo, tsaka yung sinigang na pisngi. Doon tayo kumain sa sisig sarada. Nisip, ba't hindi gamitin kong sisig sarada yung ilalagay sa pangalan sa DTI? Hindi ka naman sisikat kung hindi ka tutulungan ng Panginoong Isus eh. Hindi yan magiging sa sex pool o anything pag hindi mo sinabang ang Panginoong Isus. Hello mga Kabs! Welcome back dito sa Team Kalas TV para sa isa na naman travel for food episode, and welcome sa tinaguriang Business Capital of the Philippines, Makati! Kapag sinabing Makati City, una mong naiisip ay trabaho, rush hour, at mga malalaking skyscraper at building. Pero hindi lang naman puro tungkol sa bising syudad ang pinunta natin dito. Ang target talaga natin ay yung mga paboritong kainan ng mga empleyado. Karamihan dito sa Makati Cabs, puro karinderya. Wala naman kaming pinagmamalaking pagkain dito, pero karinderya talaga. Una sa ating listahan, itong isa sa mga dinutumog tuwing tanghalian. Merong iba't ibang klaseng ulam at pwedeng mag-dine in dito sa roadside na kainan. One of the best daw dito yung liempo na inihaw. Pati na rin yung higanteng pisngi ng baboy na binabad sa mainit at nagmamantikang sabaw. Pansin ko wala na yung balat niya, laman na lang siya. Laman na, malasa to. Oo. Pag natikwamis na mo, talagang collagen. At syempre mamaya ay susubukan din natin kung ano ang lasa ng sinasabing Bacolod style chicken inasal sa Makati. Fresh talaga, wala talaga kami na frozen. Pagkatapos namin na i-marinate, nasabi namin sa customer na, sir, hindi pa natin ma-quadra kasi fresh po yung manok natin. At hindi rin makakaligtas sa atin yung kanto sisig kung tawagin. Ito naman yung sisig sarada na may simpleng pwesto para umorder at kumain. Alam ko, sisig galing Pampanga yan eh. Nilagay ko lang ako para maiba. Itong sisig namin, simula pa siya ng 1993. Yung lasa niya, hindi siya nag-iiba. Lahat ng yan ay dadayuin at titigman sa isang buong episode para magkaalaman. Kaya tara't pagsaluhan natin to! Let's go! Na mga Kab! Kain na mga Cab. And welcome dito sa Makati City para tikman ang mga iba't ibang ulam dito sa isang karinderya kung saan tayo dinala. Chow Food Troll nga pa. Kasama natin muli galing Baguio. Nasaan tayo ngayon? Nandito tayo ngayon sa Aling Nidas Eatery sa Barangay Palanan, Makati City, Cabs. Bigyan mo naman ng kwento bakit dito tayo napunta. Kasi ikaw ang tour guide ngayon, taga dito. Taga dito ako sa Barangay Palanan. Ito talaga dinadayo dito, Cabs, yung liempo, tsaka yung sinigang na pisngi. Since 1980s pa to. Para rin siyang hap ng bungo ng baboy, no? Nakasanayan lang dito talaga na sinigang na pisngi. Gano'n lang sa kanya. Although, pansin ko wala na yung balat niya, laman na lang siya. Laman na, malasa to. Oo. Pag natikwamis na mo, talagang malalasahan mo yung collagen. So, okay, sinigang na pisngi, at saka yung inihaw na liempo. Tapos kumuha na rin tayong kanin, ready na mga sausawan, bakbakan na agad. Tikman natin itong pinagmamalat. Paano ba kinakain to? Meron bang technique dyan? Gawa namin dito, nililipat namin sa plato, kaya may plato tayo dito. Ay, ayos. Sige, lipat natin. Oo nga naman. Kasi yung mangkok mga Kabs, hindi siya kasya dun eh. So, kailangan mo siyang ilipat. Anong kasunod natin gagawin? Alasin natin yung panga. Ayan, no? Ayun, no? Ganun lang siya kadali. Ganun lang, malambot yan. Dito. Yan, oo. So, dito sa side down na to, hawakan natin ng paganyan. Ayun nga, ang dali oh. Tingnan mo mga Kabs. Ay, isko po, kumakalaskusa yung ano oh. Tingnan mo. All of the bone. Sige, ay, mas malaking cut niya. Sanay na sanay kumain dito mga Kabs. Cheers tayo. Ang lambot! Ang galing. Kaya talagang dinadayo ito ng mga nag-opisina. Hindi ko in-expect na ganun sa kalambot ha. Napatagal siguro nila yung kulo talaga. Arin, kumiwalay siya mga Kabs eh. Oh. Wala na. Malinit oh. Ang galing. Ito yung pinanggalingan niya no. Actually, madali siyang bumitaw eh. Oh. Parang corned beef. That is like mga Kabs oh. Pulled pork, no? Dumiretso sa kanila, nakalimutan magsabaw. Nasabaw tayo sa ligam. Rule number 3.
sa tinasa nung sa Hindi siya ganun kaasim. Yung asin niya tama. Asin maalat. Medyo oily lang ng konti kasi syempre pisngi yung ginamit. Dati naman sa baboy talaga yung bandang pisngi sobrang daming fats niyan tsaka oil talaga. Nakakatuwa tong place. So, although syempre mainit lang kasi lunchtime ngayon. Tsaka hindi naman to aircon. Syempre karinderya, roadside. Ganun yung style. Pangmasa siya. At ang mga kumakain dito syempre yung mga nagtatrabaho din yan. Mga empleyado. So sakto lang din kasi naranasan ko na yun eh. Nag-corporate na rin ako. Syempre mas gusto ko pag lumabas ako ng break, kumakain ako yung lutong bahay na ulam. Kaya karamihan dito sa mga Cubs, puro karinderya. Wala naman kaming pinagmamalaking pagkain dito. Pero karinderya talaga. Affordable, tsaka pang mga magkatrabaho nga. Sino ba namang ayaw sa sinigang at saka mga inihaw at iba't ibang lutong ulam? Lahat yun nandito. Aling Nidas po ang lugar na to. Roadside, pakadali. Kunin natin yung may plano natin kanina. Yung mata. Dukutin natin gamit itong tinidor. Kunin natin yung buong laki ng eyeball. Grabe. Ang laki. Sausaw natin. Pabalik. Kinakain mo to ng buo? Oo. Subulan. Let's go. Jelly siya. Tapos natutunaw na siya. Tapos rin pakiramdam niya sa bibing. Parang gulaman, parang gano'n, no? Sobrang lambot. Napil ko yung isang bilog na maliit dun sa loob ng eyeball na iwan. Yun, siya lang yung hindi jelly. Pero nakakain naman. At ang sinigang, masarap yan. Kadalasan, sa patis talaga. Kumain ako nung minsan sa Cebu, ng sinigang din. Pero hindi sila nagpapatis. Pero sa atin kasi, paborito natin yan eh. So maglalagay tayo ng karne, kakanin, lagay natin sa baw. Tapos, patis na may konting sili. Ay, may sili. Ay, o din man, anong sili? Ang init. O sige, oo nga naman, mainit. Napaamin eh. Dito muna tayo sa inihaw na liempo. Best alam nila. Sila to, araw-araw, laging bago luto nila. Makikita mo talaga iniihaw sa kalsada. Tsaka umuusok, no? Malayo ka pa lang makikita mo umuusok dito. Isa siya sa mga karinderyang kapag nakita mo may umuusok, alam mo may pumupuntang tao. At para malaman natin yung lasa talaga, hindi mo muna siya isasawsaw sa kahit ano. Okay. Ganito siya mga kato. Sabay tayo. Smoking matamis. Lutong bahay, di ba? Hindi siya yung Pinoy barbecue na kinetchup lang. Kasi obviously naman, parang wala namang ketchup. Pati na may tsura, oh. Hindi mo siya lutong ketchup. Although baka meron, pero Kaya may tumis ka. kulay niya wala eh. Pero may tamis. Bakit lalagyan ng sukal? Parang ganun yung lasa. Tinunong na sukal. Parang ganun. Mukha lalo sa may kalamansi. So nagtimpla ako ng kalamansi, koyo, kaka sili. Lagyan natin ng konting sili para pampagana. Masaw-saw ako, Pabs, ha? Sige, sama mo na yung sili. Okay na yan. At tapatin ko na kayo mga sa pagkakain kayo ganito. Nilutatalaktak lang ang pares nila. Lalo sinigang yan sa baw yan na mainit. Tapos mainit yung place. Pero pangmasok kasi. So kayang-kaya nyo dito. Medyo challenging siguro yung parking siguro pag lunch time. Then maraming kumakain talaga. Pero may mga nag-a-assist naman. Kung meron parking, tempuan na lang. Subo muna tayo subo. Kain muna tayo. Patin ko dito may available na gloves eh. Siguro gagamitin ito. Pandukot. Okay. Dukutin ko na to ha. Ito mga kabso. So tutulak mo dito sa side. Tapos dukutin. Gusto po. Nga mo, wasak-wasak na. Grabe. Hindi to kaya ng isang tao lang. Pwede to sa 2 hanggang 3 to. O itong sinigang na to. Para maubos mo to ng ganito yung init ng panahon. Delikado. Kaya konti lang kukunin ko. Ang dami natin kinain. Hindi lang naman din kakainin natin ngayon, mga karo. Diba, pupunta pa tayo, diba? Ano pa? I-reserve natin ang gutom natin at busog natin. Dapat tamang level lang. Okay na to? Okay naman na to. Kakain na sila. Kakain na lang to. Tulad tayo dun sa susunod. Kung ano naman yun, dadalhin niya tayo doon. Tara na. Isa pang kilalang kainan ang susunod natin pupuntahan. Alamanukan Country dahil Malabacolod style ng timplahan. Subukan natin at tikman ang kanilang ipinagmamalaki. Tingnan natin kung talaga bang namit ang chicken inasal sa Makati. Second stop sa Makati, dito naman tayo para kumain ng inasal. Ano nga bang lugar to, Yui? Dito tayo sa Barangay Santa Cruz, Makati, sa Chicken House Express. Bacolod style na chicken inasal. Authentic. Sabi mo, marami ang nagsasabi na ito talaga yung pinakamalapit sa authentic. Oo, tama. Buti na lang, nanggaling na rin tayo ng Bacolod, mga Cavs. Yan. Pwede natin ma-compare. Subukan natin. No? So, umorder tayo ng anong mga parte itong meron tayo? Pecho, paa, atay, batikulon, isol, tsaka liempo. Okay, kumpleto. Hindi lang basta inasal kasi is chicken. Ibig sabihin kasi na inasal parang skewered at saka inihaw, no? Meron tayong manok, meron tayong baboy. Gusto ko, favorite ko na ito eh. Sige, paa na tong.
Pechay yung betso. Ito since 2002 pa to, Cubs. Oo, ang tagal na. Tanggalin na natin sa stick para madaling kainin. Tapos, tabi na natin ito. Subukan natin. Inasal. Nandiyo malapit na. Malapit. Familiar yung ganitong aroma at rasa ng Hindi sa actually yung toyo eh. Nasa salty side siya. Oo. Ito yung Bacolod style na hindi masyadong ramdam yung asim, mas nangingibabaw yung alat at tamis sa version na to. Malapit pa rin sa original at syempre ramdam pa rin yung aroma ng anato oil at luya. Huling-huli pa rin yung smoky flavor pati yung lasa na nanunuot hanggang sa loob. Pareho same din sila, pero dito, lang pa lang talaga yung manok namin. Pag naubusan kami, fresh talaga, wala talaga kami na frozen. Pagkatapos namin na i-marinate, sinasabi namin sa customer na, sir, hindi pa natin makakuha kasi fresh po yung manok natin. Kaya minsan tumatagal po kami. Kapansin-pansin na hindi siya yung typical na, alam nyo yung ano, diba? Yung familiar tayo lahat. Pag sinabing nasal, akala natin yung kulay green na fast food. Parang barbecue style yun. Ito, Bacolod inasal. Pagka ganito kulay. Hindi siya yung brown, hindi siya yung black. Kumbaga wala siyang toyo. Pampaasim lang, tsaka pampakulay. Galing. Dissect natin. Check natin yung... Ang alam ko kasi pag inasal, pagka taga Bacolod ang lumawa, talagang luto hanggang loob. Ayan. Puting-puti oh. Dito, Cubs, araw-araw nakakubos sila 800 na piraso na. Grabe, ang dami. Iba-ibang tao po kumakain dito, no? Merong masa, merong sosyal, merong empleyado, may mga kalobisina. Isa to sa paborito pa na namin dito sa Makati. Kasi malapit ka lang dito eh. Malapit lang. Magkakadikit lang po ang mga pinupuntahan namin. Siyempre, pag inasal, Toyo Mansi. Sausaw natin sa Toyo Mansi. Alam mo, kulang na lang dito. Ewan ko kung meron sila dito ha. Ano yan? Sabaw na sinigang. Ayun. Di ba? Lagyan natin ng ano. Kita ko may chicken oil eh. Meron. Lagyan natin yung kanin natin. Tapos, meron pa ba nilalagay pang Meron pa, yeah. Okay na to. Ito yung nakasanayan Ayan. namin dito. Dito ko lang nalaman yan. Yan, nilalagyan namin ng asin pagkalagay ng chicken oil. Nung kumain kasi kami sa Bacolod, di namin nilalagyan ito. So, asin. Tinatap doon sa kanin, bukod doon sa chicken oil. Siguro yung chicken oil nila, wala naman kasi pampalasa yun. Parang pandila lang yun. Lagyan natin lasa. Durugin natin. Kukuha tayo kapiraso dito, yung may konting suno. Tapos, lagyan natin ng Toyo Mansi na may konting sili. Buhos na natin. Pang di tayo nabubusog ah. Grabe ang bitin ng pagkain. Okay ba? Time out muna dito. Meron pa dito eh. Meron tayo dito ano eh. Balon-balunan. Tama? Okay. Dito ko, parang na-master na nila yung pagluluto, no? Oo, grabe. Medyo malapit nga siya. Ito yung mismong lasa na nakain namin sa Manukan Country noon. Sad to say, parang wala na yata yung Manukan Country. Kaya parang lipat na. Pero ganito yung lasa niya halos. Cheers! Hindi siya yung eksaktong tanglad lang. Tapos wala yung lasa ng toyo talaga. Saka yung kulay, yan talaga yung kulay niya. Sakto. Kaya pa namin kumakain dito. Once a week, Cubs. Nakain na lang kami dito magkakapatid. Kaya pala kilala niya na halos yung ano eh. Nababantay dun eh. Alam ko, napanood ko na to sa ibang mga kapwa natin content creator. Sabi nila kalasa daw. Feeling ko hindi sila nagsinungaling sa part na yan. Medyo malapit, Dib. Alam ko pag inasal, underrides eh. Pero wag mo nang gawin yun. Dilipat pa tayo. Meron pang hinanda si Chopod ko, mga kab. Pagdating sa mga lakaran, hindi yan papayag ng dalawa lang. Isang beses lang nangyari. Ito na yung balisiya. Ito, susubukan natin tatlo sa Makati. Lahat ng paborito niya at suki siya ng mga kainan din sa Makati, mapapanood nyo sa video na to. At yun ay mangyayari na ngayon din, lumipat na tayo. Taka na. Let's go! Last stop natin itong sisig na matatagpuan sa kalsada. Coming up next na ang nag-iisa at kilalang sisig sarada. Third and final stop natin dito sa Rada Street para tikman itong hawak-hawak natin. Ano to, Chow? Sisig sarada. Ito yung nakikita natin sa internet palagi na sisig sarada kasi Makati. Itong sisig namin, simula pa siya ng 1993. Yung lasa niya hindi siya nag-iiba. May customer akong matanda, itinuro sa akin yan. So yun lang talagang alam kong lutuin, sisig. Ang alam ko, sisig galing Pampanga yan eh. Nilagay ko lang kako para maiba. Doon tayo kumain sa sisig sarada. So, misif ba't hindi gamitin kong sisig sarada yung ilalagay sa pangalan sa DTI? Hindi ka naman sisikat kung hindi ka tutulungan ng Panginoong Isus eh. Hindi yan magiging successful o anything pag hindi mo sinaba ang Panginoong Isus. Ano pa nga ba ang ibang dahilan, no? Yun ang pinaka-perfect way para matandaan mo siya at tumatak siya sa isip mo. Sisig sarada. Iba to sa sisig na nakasanayan mo sa... Oo, yun nga actually papunta ako doon. Ibang-iba nga siya, no? May egg siya. Tapos nakabukod yung mayo. Bawal sa inyo, di ba?
Hindi naman siya technically bawal. May mga purists lang talaga. Pero hindi, makukonsider naman na siguro na hindi ako kasali doon dahil kung saan na ako napadpad sa buhay ko, mga kabs. No? Iba-ibang sisig na rin na natikman ko. Sisig Manila, sisig sa probinsya. Ito, sisig sa Makati. Alagay ko, sanay ka dito. Kung mapapansin nyo, yung egg nga, parang sinabay siya doon sa habang ginigisa yung mismong sisig nila. Tapos yung sisig nila, iba't ibang bits yung ginagamit eh. Parang ganun eh. Oh. Parang prito talaga, toasted. At wag na natin patagalin to. Tikman na natin unang subo. May kasama pang mga itlog. Oh. Ito yung version na malinamnam, maumami. At walang hint ng asim. Medyo iba yung texture dahil wala sila ditong nilagay na sibuyas. Combination siya ng karne, taba at litin na tinadtad ng pinong-pino. Ginisan na kasabay ang itlog. Tapos nilagyan na rin ng pampakrimi na mayo. Dapat siya ito bigyan natin ng kalamansi. Oo, yun ang gusto kong hanapin dun eh. Kailangan niya ng asim. Pero kahit sang sisig yun naman, pag sinerve sa'yo, lagi may kalamansi. Yun kasi talaga dapat yung asim niya, yung kalamansi, hindi suka. Ngayon, Yun yung asim na hinahanap natin. sisig na. Pero overall, kung ganitong sisig naman, yung tipong parang budget meal naman, okay na din. Ilang pangmasa to, Kabs. Marami rin kumakain nito, mga buksina, mga big boss, gano'n. Kalagay ko, maraming naisalba to. Tama. Sisig sarada. Kasi pag nasa Makati ka, ito ang go-to mo imbes na mag-restaurante. Affordable. At papansin, hiniwalay kahit papano yung mayonnaise. Para siguro dun sa mga purists na ayaw. Ito sabi mo ayaw ko, bawal sa akin Ito lagay natin. Nilagay natin yung mayonnaise dito sa alate. So, nilagyan ko rin isa. Pwede naman kasi, basta alam mo lang kung ano ang kaibahan at naiintindihan mo, okay lang yun. Asim na matamis. Yung mayonnaise. Pag nilagyan mo siya, tapos may itlog, yun yung magiging lasa niya. Inabagay talaga sa mga buksina. Nabili kang kain lang. Hindi ko lang natanong, baka alam mo, 24 hours ba to? Hindi ako sure eh. Hindi ako sure. Kasi, Pero alam ko lang, since 1993 pa to. ang tagal na. 30 years mga kam. Kasi kaya ako natanong, Hindi pa ako pinapanganak nun. ako din. 1993? Hindi ba pinapanganak nun? Sige, naniniwala na lang ako. Hindi ako natanong kung bakit 24 hours off. Siyempre, opisina yan. Business capital to. Kang mga business dito, 24/7 yan eh. May mga call center din. Kung sarado ang sarada, saan sila kumakain? Sayang naman, di ba? Okay kasi, pwedeng panawid eh. So nga pala, ang parking dito, Sempuan. Tempuan, meron naman sa kalsada, may nag-assist naman. Actually, sa likod ng camera may car park din, kaso palaging full yan. 3 years ago, pumunta kami dito, team ride din namin yan, full pa rin hanggang ngayon. 3 taon na po yan full, yung parking nila sa likod. Pero dito po, along the area, itong daanan na to, sa likod namin, minsan meron dyan, parallel parking, pay parking siya. Ngayon, up to 3 hours kung yata, no? Kasi pag lumagpas ka 3 oras, Huli. parang ikaklamp ka, no? Ganyan po ang ordinansa sa Makati, kaya doble Ingat. ingat na lang din. Balaging maging aware kung tama ba ang pinaparkingan nyo, no? Busog ka na? Paano? Patlo na to. Ang bibigat ng mga kinain namin. Ibang klase ang Makati. Hindi katulad pagka pumupunta tayo sa ibang probinsya, ano? Kung sa ibang probinsya kasi mga kabs, 24 hours, 48 hours. Ito mga kabs, maniwala kayo hindi. Halos 4 na oras pa lang kami. Tapos sunod-sunod pa yung kain. Ang bibigat pa ng kinain namin. Ano yung kanina? Sinigang na pisngi, bakul na dinasal, sisig, lahat, may kanin, lahat, walang pahinga, dire-diretso lang. Teka, may umaabot dito ng ano? Inumin. Grabe, may taga-abot po. At habang sinushoot natin itong video na to, si Arjun pinabaunan pa tayo ng sisig. Napakabait ni Sir Arjun. Maraming salamat. Alam ko nanonood si Sir Arjun ngayon ng video na to. Thank you po na pinayagan nyo kami na mag-vlog. Sobrang na-appreciate namin yon. Sa craft na to, sa pagiging vlogger, katulad mo, katulad nating lahat ng mga vlogger sa likod ng camera, sobrang na-appreciate po namin ang mga owners na naiintindihan ang craft at pinagbibigyan kami sa mga ganito para may share namin din sa mga nanonood sa amin. Kaya yung mga nanonood sa amin, sana nag-enjoy kayo. Sana parang kasama rin namin kayo sa biyahe kapag ginagawa natin to, no? At saka sana nabubusog namin kayo at natutuwa kayo sa mga pinagkakakain namin ni Yui, no? Siguro patapos na rin tayo. Ito po ang istorya ng Makati at pag-guide sa atin ni Yui. Baka may kwento ka pa sa Makati bago tayo mag-close. Wala naman. Wala naman. Kasi born and raised po si Yui sa Makati. Although nung nag-Nueva Ecija, meron din silang tirahan doon. Kaya napakagala mo na talaga. Kaya papansin nyo, ang daming beses na naging tour guide po si Chow Food Call. Pati sa Baguio. Makikita mo, okay. Ganyan po
kagaling at kagala si Chow Food Crawl kasi po food crawl siya. Maraming salamat sa inyo. Sana nabigyan namin kayo ng tuwa at ngiti sa inyong mga labi. Nabusog sana namin kayo. Sana nag-enjoy kayo. Sana di kayo napagod kahit sana hindi kayo naiingayan sa mga busi-busina dito. Ako po si Capses. Ako naman si Chow Food Crawl. At ito po ang Team Kalas TV na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo na huwag niyong kakalimutan at palagi ninyong tatandaan. Cheers para sa rule number 2. Straight agad ah. Talaga naman, manyaman. Jenny! Bye. Peace out. Bye mga Caps. Thank you, thank you, thank you. Ay, Kuya Tek. Pasara natin kay Itor. Si Itor po magtatakip. Ay, pasalubong pinantakip. Umabot kami sa Sarsa. Ayan, kasama pa rin natin. Chow Food Crawl. Itor, Chuwen's TV. Channel Chuwen's TV. Hindi po totoo yun. Baka hanapin niyo po yung Chuwen's TV. Shoutout sa Sarsa. Shoutout kay Chef JP, Chef Kim. Sinubukan na namin pumunta dito. Katapat lang kasi ng Sisig Sarada eh. Kaya nandito kami. Alright, drinks muna.